The Toyota Wigo was first launched in the Philippines way back in 2014. Ito ang nagpausbong ng small hatchback category sa Pilipinas and in a way, nagpababa ng entry price point into having a car. Marami na ang naging redesign nito na tinatawag nilang generations. Pero technically, nasa first gen pa rin ang Wigo dahil wala namang nagbago sa platform nito or powertrain. Puro aesthetic and functional changes lang over the same core chassis. So kahit tawagin mong Gen 1, Gen 2, Gen 3, Gen Z, or Gen Q, well, iba pala yun. Lahat yan, first generation lang. Check mo pa sa Wikipedia. And recently, nilaunch na ang totoong second generation Wigo. So ano nga ba ang bago rito? Kailan ito darating sa Pilipinas? I'm your host, Stan Ichi, ang inyong senpai ng turbuhan, and this is what to expect with the new Toyota Wigo. Siyempre, mag-subscribe na kayo, di ba? Para pwede kayong ma-notify pag may bago kami mga videos. Kotse ba? Feel kotse na. Basics muna tayo ha. The new Toyota Wigo is on a new platform called DNGA-A. Di nga. Or Daihatsu New Global Architecture A for the A segment. Akala ko A for A-Fort. Bakit Daihatsu? Sila ang gumagawa ng more affordable offerings ng Toyota. Rebadge into Toyota lang dito sa atin. Kasama ng Wigo sa platform na ito ang Avanza and Race. Sa makina naman, most probably, Toyota will carry on the 1-liter engine pero sa Indonesia kasi may 1.2-liter engine option. Depende if tatapatan ba ng Toyota Philippines ang Brio pero more likely, they'll retain the smaller engine. What's new is the transmission dahil CVT na ito. Finally, magpapaalam na tayo sa 4-speed automatic ng Wigo dito sa Pilipinas. Pero meron pa ring 5-speed manual for the lower variants doon sa mga gusto ng mano-mano. Pagdating naman sa dimensions, the new Wigo is bigger in most areas pero pinaka-pansin is the 100mm increase sa haba at 65mm increase sa lapad. Sa look naman, it's reminiscent of the Avanza only with less lines tapos available din sa Indonesia ang GRS variant. Sana magkaroon din dito dahil ang pogi eh. Ano pa nga ba ang features na meron ito? Asahan nyo na ma-carry over ang tech toys na meron sa Wigo ngayon. That's the push start button, power folding mirrors, and touchscreen with Apple CarPlay and Android Auto. Pero the new Wigo has more safety features too. Nilagyan ito ng stability control, traction control, hill start assist, and advanced safety features tulad ng autonomous emergency braking, lane departure warning, lane keep assist, blind spot monitoring, and rear cross traffic alert. Ang tanong, ang sagot. Pero ang tanong, kailan ba darating ang bagong Wigo na ito? Ayon sa sources na matitinik, very soon na daw ito. How soon? Hindi na natin masasabi kung kailan yan. Pero kung ako sa inyo, hold your purchases na para paglabas nito sa Pilipinas, makauna kayo. Kaso, nagka-issue. According to a report, nagkaroon ng rigging sa safety crash testing ng Vios and Wigo. Sabi ng aming writers, Daihatsu improperly modified the inside lining of the front seat doors for the crash tests, allowing the affected models to score improved ratings. This is said to have violated the side collision test procedures and methods stipulated by regulations. Pero sabi naman ng mga ibon namin sa Toyota, hindi ito makakaapekto sa launch ng bagong Wigo sa Pilipinas and walang recall na magaganap despite this issue. Ang presyo, siyempre, mahirap sabihin yan sa ngayon. Abangan nyo na lang sa launch at magdasal na hopefully malapit na malapit lang sa current price ng Wigo ngayon. That's it for this video. I'm your host, Stan Ichi, ang inyong senpai ng turbuhan na nagpapaalala sa inyong lahat na i-follow ako sa mga social media accounts ko. Meron akong Facebook, Instagram, TikTok, may sarili akong YouTube channel, youtube.com/StanIchi. Mag-subscribe rin kayo ron at makinig sa aking podcast, Underpaid with Stan Ichi, sa Spotify and Apple Podcast. Siyempre, supportan nyo rin yung mga rackets ko sa 1PH, sa One News, tsaka sa Radyo 5. So paano ba yan? Kita-kits tayo sa next video, dito lang sa Phil Kotse. Bye-bye! Thanks for watching! For the latest news, reviews, and anything you want to know about cars and car ownership, visit philkotse.com. Follow us on YouTube, Facebook, Instagram, and Spotify para hindi ka huli sa usapan. Tandaan, kotse ba? Phil Kotse na!